Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Dina. Sumulat ako para humingi ng payo sa inyo. Wala kasi akong mapagsabihan ng sitwasyon ko ngayon. Boyfriend ko si Vic when I was in 4th year high school. Galing siya sa broken family at lumaki sa lola. Basagolero, pero matalino at hindi pala absent. Ako naman ay an only child. Vic found a new family sa amin. Nasa bahay siya madalas, we'd hang out and he would tutor me sa math. My parents like him kasi mabait. Pagdating ng college, 8 oras ang biyahe ko papuntang eskwela. Ayaw niya na doon ako mag-aral. He was crying, begging me to stay. Wala naman kasing cellphone pa dati, kaya ang hirap na magkalayo. I had no choice. Mga bata pa kami at kailangan naming mag-aral. Maaga kong tinapos ang enrollment para makauwi ako for a few days at makasama ko pa siya bago magpasukan. When we met again, things were different. He was very cold. Hindi niya ako kinakausap. Nalaman ko na girlfriend na niya yung vocalist nila sa church band. Despite the hurt, sinubukan kong mag-reach out sa kanya. And he made it very clear na ayaw na niya. Still, I waited for him. Binitawan ko lang ang pag-asang babalik pa siya nang mabalitaan ko na may pamilya na siya. 4th year college na ako noon. Eventually, I had my own family too. 2 na ang anak ko when he texted. Nagpatulong siya sa akin na kunin ang school documents niya. We met so I can hand over the documents to him. Nagkamustahan lang naman kami but I felt may mali. Vulnerable din kasi ako dahil on the rocks ang relationship ko with my current partner. I decided to change my phone number. We were out of touch again for years. Nag-message siya sa akin sa Messenger in 2016. May bago na akong partner and dahil I am very loyal, I blocked Vic sa FB at Messenger. I love my partner at masaya ako sa bagong pamilyang binubuo ko. Ayoko makagulo si Vic. 2 months ago, nag-create ng group chat ang high school batchmates ko para sa upcoming reunion. When I opened the group chat, I was notified na there is someone sa group chat na nakablock. I realized na 2016 ko pa pala blinak si Vic, so I unblocked him. Wala pang 3 minutes, nag-message siya agad. Hindi ko lang daw alam kung gaano kadalas sa loob ng 6 na taon siya nag-check kung na-unblock ko na siya. He said sorry sa lahat ng kasalanang nagawa niya sa akin. Hindi pa din daw nagbabago ang pagtingin niya sa akin after all these years. Nagulat ako sa lahat ng minessage niya.
Pero ang mas ikinagulat ko, bakit bumabalik lahat ang kirot ng nakaraan namin? Isinumbat ko sa kanya ang lahat ng sakit na iniwan niya. He wanted to meet in person pero pinag-iisipan kong mabuti kung papayag ako. Iniisip ko kasi yung partner ko. Baka magkaroon ng lamat yung pagsasama namin dahil dito. Malalaki na ang mga anak namin at nakakahiya ang ganitong klase ng issue. He is constantly asking me na magkita kami for the last time, pero ayoko na. Ayoko na siyang harapin. Para saan pa? Hindi naman ako willing na dugtugan ang istorya naming dalawa. May period na yon. Matagal na. Tama ba ang desisyon ko tambalan o kailangan ko pa ba talaga ng closure? O kailangan pa talaga namin ng closure? Salamat sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Dina. Actually, Dina, ikaw na yung very good dito eh. Ang Dina natuto si Vic. So very good ka na. Yan na nga eh. Pakisalang please. Charot. Anong gusto mo? Oh, Di nakatulog sa gabi sa kaiisip. O kaya yung di na natuto. Yan. Or yung di natutulog ba ang Diyos? Ipinilit. O yung song ng song ng BTS. Ano? Dynamite. Charot. Anyways, Bakornihan. Bakornihan 101. Okay. Sample muna ng Dynamite. Ay, basta. Basta. Palit ako yung background, di bagay. Dito tayo sa masayang nako. background music. Pero si Vic, 'di ba? Si Vic na hindi na natuto. Si Dina, very good ka na eh. Very good ka na dun sa lahat ng mga moments na pwede kayo nagkaroon ng connection pero hindi mo inalaw because you have a current relationship. Very good ka doon at ituloy-tuloy mo lang yung pagiging very good mo doon. Kasi wala na naman talagang point yung mga pa-closure. Syempre, yung na-feel mo na parang kirot, ganun talaga, 'di ba? Parang kanina pinag-usapan namin yung tungkol sa nung kinder kami, 'di ba? Si partner yung takot na takot siya sa stick at natatandaan niya yung stick. Ako hanggang ngayon kapag kanikwento ko yung pananakot ng teacher ko noon na sinabi niya, pag maingay kayo sa staplerin ko yung bibig ninyo, hanggang ngayon na-feel ko yung kirot noon eh. Kasi ganun lang siya. That's it. Wala na, kasi may naaalala ka, may something sa psychology ng brain mo, kinemerot, may part ng brain mo that understands and has memories of those. Pero it doesn't mean na kailangan mo nga ituloy. So, again, ang ipagpapatuloy mo, Dina, yung pagiging very good mo. 'Di ba? Na dinededma mo siya. Kasi yan, tukso yan eh. Tukso yan na lumalapit sa'yo. Alam mo yun? At kapag ka nag-give in ka sa tukso na yan, OMG, party ang mga demonyo. Diba? Hindi namin alam kung anong pakay sa'yo ni Ni Vic Ni Vic eh. Tapos na eh. Matagal yun ng na nabigyan ng closure ito. Correct. Diba? Ikaw matagal yung mga taon na lumipas, yung pag-block mo ng ilang beses, closure na yun eh. Hindi pa ba closure yun? Di ba para sa kanya? At saka yung jumowa si Vic ng iba. And he was very, very certain na ayaw niya na sa'yo. Closure na yun eh. Tapos na. Indikasyon na ayaw na, tapos na. Ang walang closure. Kayo pa ba? Correct. Ang walang closure. Yung hindi niya sinabing ayaw niya na. Yung bigla na lang siya nawala. Yung nag-ghosting. Yan yung mga feeling ko walang closure. Pero yung sinabi niya na ayaw niya na sa'yo, tapos blinak mo na siya ng several times, yun na yun. Correct. Huwag na nating ituloy talaga. Gawin mo nga, very good ka pa rin. Huwag mong hayaan na itong reunion na ito na magkikita, posibleng kayo magkita kasi syempre mag-attend kayo ng reunion, maging dahilan para gumawa ka ng kasalanan. Wag. Tama. Diba? Matagal nang happy yung guardian angel mo sa'yo, hayaan mo maging happy siya. Huwag mo nang hayaang masira pa. Tama So naman true. yung tawag dito, pag-vision niya na maaaring magkaroon ng lamat ito sa current relationship niya. Kapag nalaman nung husband mo na makikipagkita ka at makikipag-usap nung kay Vic, wag, hindi magandang move yun para sa iyo at sa pamilya mo. Diba? Tama yun. Nag-usap na kayo eh. Diba? Nasabi mo na rin yung sama ng loob mo sa kanya.
'di ba? Virtually man ito nangyari pero at least 'di ba na yun pala ang dami ng indicators na matagal nang close yung issue. Correct. Mahirap pag nagkita pa eh. Oo, Kasi maalala mo. Wag nang bulat-latin. Oo, pag nakita kayo, makikita mo ulit na may sure pa rin siya after all these years. Baka mag-give in ka sa temptation. Baka mag-give in sa temptation, mahirap na. Kumbaga peklat na yan ngayon eh. Hindi na nga siya langib eh. Diba, Tama. peklat na. Tapos na, wag na nating Wag mo na kamutin. sugatan pa ulit. Correct. Ayos na yan, Yeah. 'di ba? At maganda naman yung sinabi mo na wala ka ng balak ipagpatuloy o dugtungan yung storya. O so kung wala ka ng dalagang balak, which is the right thing to do, Yes. edi wag nang katain at wag mo na itanong yung mga tanong mo. Kasi alam na natin yung sagot, no need for closure, matagal nang may closure. Tama, matagal lang Diba? closed. Matagal na nagsara yung anes mo para sa kanya. Yung puso mo, marami namang meaning yung anes, di ba? Ganun. Hindi, pag ikaw ang nagsabi, may iba talagang tinutumbok. Matagal na. Wala na. Wala nang puwang sa puso mo si Vic. Tsaka Yung huwag mo nang entertain yung thoughts na baka. Correct, 'di ba? Baka kaya ko nararamdaman yung kirot kasi baka kailangan ng closure, mga ganun. Wag mo i-entertain Walang yun. Hindi ganun. maganda. Oo, walang ganun. Kaya mo nararamdaman yung kirot kasi part ng memory mo yan. Yes. 'Di ba? Hindi ba ako partner kapag ka naalala ko kunyari yung pabango ng mga Victoria's Secret na mga pabango o kaya yung mga Bath and Body Works sa mga pabango. Ang natatandaan ko yun yung pabango ko nung First time mo. Yun yung pabango ko yata nung college. Nung mga nagtatry kaming yung uso pa yung mga blind date, yung mga ganun, yun yung pabango ko eh. Okay. Yung strawberry and champagne, tanda ko yun. Kasi hindi naman nawala yan eh. So kapag ka naaamoy ko yung strawberry and champagne partner, naaalala ko yung mga days na yun. So that's just it. At hindi ko na kailangan, di ba? Halimbawa, meron akong pabango na gustong-gusto siya ng ex ko dati. So pag naamoy ko yun, pero hindi ko na ginagamit yun ngayon kasi what for? 'Di ba? Pero parang pagka nakikita ko yung pabango na yun, or bigla ko siya naamoy kasi may biglang gumamit, 'di ba? Naaalala ko, pero yun lang yun. So yun lang yun, Dina. Tama. 'Di ba? Kasi may mga naaalala talaga tayo sa mga partikular na mga tao, mga amoy, mga lugar, 'di ba? Mga words, 'di ba? Kasi yung words na yun, kailang dalawa yung gumagamit, yung mga ganun. Hanggang doon na lang talaga yun. Yes. 'di At ba? ulitin namin, wag mo nang iaalaw ha na masugatan ulit ang peklat mo ngayon. Correct, 'di ba? Correct. Hayaan mo na. Nandun parang peklat nga, sugat, 'di ba? Ito may peklat ako dito sa kamay, 'di ba? Pag nakita ko 'to, naalala ko na minsan nasugatan ako. Tama. Pero hindi ko na iaalaw na masugatan ulit siya. Pag may nakita niyo yung peklat ko sa tuhod, Yan. makita na Para natin. lang makita yung Makita nyo, sample, teka. analogy to, Ayun, analogy. ito, peklat ko, Ayan, sir. Yan, pakita yan, mo yung pakita peklat mo. mo. Yan, Yung peklat sa singit. Oh, 'di ba? Apakalaking peklat di ba? niyan. Peklat na siya ngayon, 'di ba? Anong memory ang naalala mo diyan? O ano experience yung naalala mo diyan? Ang naalala ko diyan, partner, na-dislocate yung tuhod ko sa Chowking. Oo. Dito sa May Vito Cruz noon. After ng campaign. Kasi kinukutkot mo gamit yung chopsticks. Pinangkamot yun ng tuhod. Basta na-dislocate yung tuhod ko. At dahil nandun na-dislocate yung tuhod ko at the time na meron kaming campaign, pasok sa banga, pwedeng i-ano ng company. Pwedeng i-shoulder ng company. So, yun lang yun. Correct. Yun yun. At wala na akong balakalkalin siya ulit para gumawa ng bagong peklat. Ang puti na nga niya ngayon eh. 'Di ba? Alaw ko ba siyang maging mapula? Kasi nung bago yan, ang pula-pula niya na ang itim-itim. Nag-react pala. Oo. 'Di ba? Pagalit ka namumulot siya. Kaya hindi. Dati, nung mga bago-bago, pag malamig, namumula siya, tapos kumakati siya, mga ganun. Pag bago. O ngayon, ang puti na niya, 'di ba? Hayaan ko pa bang magkaroon ng ganun? Ganun lang yun, girl. Correct. O, 'di ba? Nakikita mo lang yung peklat, pero wala na yun. Yes. Wala na Yun yung talaga. gusto At naming naalala mo yung sabihin. kwento, pero wala na yun. Correct. Ano pang mga gusto mong mga imperfections namin sa katawan na ipakita namin? 'Di ba? Para maintindihan mo, Dina, na wala na talaga yon. Pero alam ko namang gets mo na. 'Di ba sabi mo wala ka lang mapagsabihan, hindi mo alam kung kanino sasabihin. So sabi mo na sabi and kahit pa paano, hindi kami mamaru dito. Mukhang certain kami dito sa sinasabi namin ngayong araw na ito. Yes. Nakakain kami ng breakfast eh.
At balita namin, may magpapadala pa mamaya. Balita ko nga, Talagang, grabe. gagana yung namin, mga brain cells namin hanggang sa FB Live namin mamayang gabi. Tama. Uy, mamayang gabi, abangan nyo po, nasa FB Live kami ng Love Radio Manila ulit. Ayan. Yes. 7 p.m. kaya samahan nyo po kami, mahalagang Bonding tayo. tayo Maganda mamaya. yun. O, diba? Speaking of pagkain, partner, natanda mo nagpadala sa atin ng sobrang daming food, yung two-way restaurant. Yes. Uy, ang sarap nun. Good morning kay Miss Marge. Nakatutok siya sa atin kaninang 8. Di ko sure kung nakatutok pa siya ngayon. But thank you very much. Ayan, yung sa two-way restaurant. Thank you! Ako natikman ko kasi doon yung daing na bangus. Pero Oo. sabi masarap din daw yung iba. mga iba. So pwede bang Ulitan? ipatik- Take 2. Kasi ang pangalan naman ng restaurant nyo, two-way, di ba? Oo, so pwedeng two times. Ganon. Yan. Good morning sa inyo at maraming salamat. Salamat. Thank And you, promise you. masarap po yung pagkain ninyo. di ba? Masarap talaga yung mga ganyang klaseng pagkain. Lalo pag libre, mas lalong sumasarap. Uy, Tama. partner! Tayo naman yung magbigay ng chance na makakain ng libre yung mga tambalanista natin. Pasalihin naman natin sa ating Fanscan! Eto na, pakita na natin ang QR code ng Love Radio Manila. Correct. Manila, scan mo na. So kung ikaw ay nakatutok sa ating Facebook Live, makikita mo ngayon, i-flash po natin yung ating QR code. Kung meron ka namang calendar ng Love Radio, by the way, mananghihingi pa sa akin ng calendar. Syempre wala na yun, August na po. August na po, kalahati na po Asa ng naman taon. may natitira pa? Asa naman meron pa, syempre wala na. Pero ang dami po kasi namin, libo-libo yung binamigay namin na ganun eh. So kung meron ka ng Love Radio calendar, and then ngayon namimigay din kami ng Love Radio sticker na may QR code. Ayan. So pwede nyo i-scan na ngayon, or kung ikaw ay nakatutok sa social TV or sa ating Facebook Live, go ahead and scan our QR code for a chance to win 2,500 pesos! Ayan, kung na-scan mo na, may mag-a-appear na question dyan. Correct. At eto yung tanong na yon. What's the question for today? Ano sa English ang santol? Letter A. Star apple. Letter B. Where dude? Ano? Where dude? Hindi ko alam. Where dude? Santo. Santol. Ayun ba yun? Where dude? Sa bagay. Diba? oo nga, no. Santol. Diba? Oo nga, no. Tol, dude. yun Tanga-tanga pala- neto. Yun pala yun. Where dude? Where dude? Santol. Santol. Ay, baka yun ang sagot. Baka. Pero tingnan, pakinggan natin yung letter C. Letter C, Cotton fruit. cotton fruit. Ay, hindi, malayo. Hindi. Cotton fruit. Mas tama yung Where where dude. dude? Diba? Where dude? Santol. Oo nga. Letter B yan. Letter B yan. Sagutin lang po yung tanong with your name, contact details, and address. At yun na, may chance ka na manalo ng 2,500 pesos. So, di ba, ang bongga, kaya scan mo na. Super duper bongga. Mamaya sa programa ni Lala Banderas, i-announce na yung pangalan ng maswerte nating tambalanista. Yan. Eto, baka kabisyo. magpadala din ng pagkain sa atin. Partner, Talaga ba? balikbayan. Ay, sino naman yung balikbayan na yan? Talaga na mga mataas ang expectation ko sa mga balikbayan. Lalong-lalo na kung bagong dating. Kasi pag Ay, oo, kakadating lang. Kasi pag balikbayan partner na ilang linggo na dito, naku, nauna na yung mga kamag-anak niya. Di ba? Pero kung bagong dating, Oo. mataas pa expectation natin dyan. O, saan galing? Balikbayan na, nagbe-birthday pa. Ay, naku, grabe naman. Ang dami masyadong cause for celebration. Oo. Sinetch ite. Si Joanne Franco Gabagata. Uy, Joan Franco Gabagata. Galing ng Hello. Australia, partner. Ay, naku, ang taas ng expectation ko talaga sa mga galing Australia. Oo, sobrang tambalanista yan. Alala, pumunta siya dito dati sa Love Radio. Kasama si Architect Bethlehem Tuazon de la Cruz. Okay. Oo, that time. Walang pinadala nun, hindi ko wala ko matandaan natandaan eh. So ngayon feeling ko babawi sila. Walang impact na partner. Oo. Oo. Ganyan. So feeling ko babawi sila ngayon. Kasi galing na ng Australia. Tas architect pa yung kaibigan, si Bethlehem. Diba? Tas birthday pa. Nakaluluwag-luwag na yan. Wag mo Oo. namang sabihin wala ka lang sa Australia. Happy birthday! Happy and birthday, welcome Joanne. back. Welcome back sa ating magandang bansa. Yan. Ingat ka lagi. Alam mo na, message ka lang. Oh. We're waiting.
Ay, salamat mga kabisyo sa pagtutok sa amin. Kung meron kang kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at... mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, kabisyo. O di naman kaya kung di ka nag-i-email, pwede kang mag-send sa amin ng message via our Tambalan Facebook page. I-search nyo lang po sa Facebook, Tambalan. Yung may mga contents na puro kwento na may wagang Burnay, yun na yun, nasa tamang page. PM ka lang doon. Okay, dogs? Muli ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malandig na determinasyon. Yun!